Battery. Magawa kita tayo mga ano na turn? Mga alas 12.
Ay, kumangin siya po. Wala kaya matulalikin yung mga yun. Oo.
No, putoy! Huwag mo kaya ito. Ano pinito mo nga? Oo, nakakawa na ito. Puta ka mo! Huwag yan ako mama! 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 Puta ka na! Sinakit ka na ka! Ano kami? Pilipino kami! Naman sila na magkakain. Kapit pa nga na talaga. Abangan ko na ako nila. Ano ba, liwan na to? Hmm? Hmm? Ano ba, liwan na to? Hindi na, damo, hindi na, magkarang. Para bonus ka sa pagkakaroon. Hindi pa ako. Ay! Uy, puta na pang nagako pa din. Oh! Puta man kaya ka naman. Makaibig na ba? Diyan na ba ni... Mapapun na mo daw ako. Bakit hindi na ako daw? Oo, napapun ako pagkakaroon ako. Hindi ka mo daw parang saan. Uy, magsila eh.
Alam ko sa ano mo? Patay na ako. Patay na. Ito. Bus na ito? Bus na.
Igual mo pala yung sila
Tama na, yung wag. Naging ulit pa nga yung ano ko na nag-inom pa akong hayop na pinit ko sa araw. Oo! Patay! Patay! Eh, mo pa wala na tao. Pali na may life ko sila.
Utang ilang radyo, pati bulaga o utang na radyo. Walang sila bulaga. Utang na yun. Pero nung nag-kiring ko pala kung magalang kapakaan. Wala kang kaluwa ko dyan sa luwas. Ay, yung mga ipapasok. Maria tayo. Islam na rin. Ano yan? Brand? Boring, fair lang. Ano, mas bituwa lang ito. Bituwa lang ito. Ay, di. Ano? So, mga pitik-pitik na. Picture na. Sa photo paper. Ito tayo. Alam mo na. May bullshit na ito. Pag tinangahan yung titigan na ito ko. Better pa? Balik-balik ako na nila. Wala eh. Yung ID niya, kukuha ko lang sa ano, mapa.
Sabi ko, ganito. Sabi mo na nag-TikTok sa Malinaw pa. Yung mga cellphone mo ba din? Lamubo na yun. Tanga! Sisilayin ko ba rin ko nga eh. Ano po nga eh. Yung tanga pa nila na isipin ko nga eh. Ang ayaw. Ay, gusto mo ka na eh. Tinatong mo ka na yan. Yeah! Pang! Ito tulog! Cover me! Cover me! Hindi po isang inaarap ko nga, hindi sila maabang. Baka mo dito ba? Eh, pa dyan po. Pero kapalaan dyan! Baka nga yun natin. Let's start, bro! May worship ko dito ka. Oo. Ito lang, guys! Ah! Yan nga yun. Agad eh. Hindi ka po nga eh. Naalala sumadin na. Huwag mo na. Uy, may favorite mo?
Sige na, malibang ko. Tuloy pa nga yun. Uli nina niya nga, nagdagat pa. Wisit. Sabi ko ay, Gusto mo, ganun ako. Ganun. Yan. Patap. Let's not. Sakalan pa mo dyan sa magkakato. Auto ka lang, pal. Auto ka lang, pal. Dapa. Para pa mo gawin ako. Sa gilid ka Ay, din ko. tulo pa sa ng ano yan. Iba yan. Hindi sa loob na. Uy, oh! Sino ko yun? Awas ka ba ito? Sino ba? Slipper pa rin. Alam mo naman ninyo. Pagkal kayo. Parang Oo, kaya naman pinaayos. Yan, diba? Bit. may pera na lang. Bakit ka kasaro? Hindi ako nagpandahog mo nga. Ito siya, pagkakarinig niyo. Mga libre bulat tao. Golo pa yun eh. Ano na, ibinawal yung kampanya. Pagpurnias ako, pagpurnias. Sabi ko, pagpurnias kaya? Ito na mo. Ang libre pa rin. Mga libre pa rin. Oo, nakapagpurn. Basta. Nakatag mo. Galing. Sabihin mo na. Oo, sabihin mo sana. Mabawasan niya. Nakapag-break. Pang! Uli nila niya. Ito. Ito ah. Gumawa kami.
ka talagang ayos. Susubo ang ayos. Ito yung mga granada pala na kung ayos. Ito yung garamit. Sila ay gusto mo ang Ay, kung nga, sige ko na. Ito, ito. Iso, yung bo. Ipunta ka na. Grade. Basta mo sa inyo. Sabig, sabig. Diyan ka nakapag sa baba. Bukas ka? Ano eh? Ano ka naman doon? Pero tumakas ka sa kanila, yung kita ko. Ha? Baka ka. Tatabong. Okay. Ay, shit. Walang road yan. Nakulo na ka-cycle na ayun. Ganun naman Nakulo yan. na ka-cycle. Giliwin mo yan, oh. Sunod na naman ang iPhone sa kundi ako. Wala ko siguro. Oo, sabi niya, ang masunod lang. Wala naman sa ano, eh. Uy! Tama! Sabayin, eh. Tunayan sa dalawa, tama. Laro na doon. Ayan ang Ayaw niya. Ayaw ganun pa. Ano, sige, pa. ano siya? Ano kaya natin? Out na, sato. Doon ba? Open ba? Yay!
Ito binain ko nga yung
Yan, nakakabundidigan.
Ayan o, ayos ka. Oh, Jesus! Wala ka, Jesus! Ay, yan po kami na. Uy, buwan na. Buwan saan? Jesus! Yo, marinig kami. Bablag ka. Bablag ka. Bablag ka. Sorry ka, insan.
Sorry, Kainsan. Masamit. Malamig. Ay, puto si... Ay, sorry na. Pabalo. Pero kumain na. May yaro-yarap. Bobo ka. Tama ka. Bye-bye. Good. Hello. Salamat. Ako. Uy, bawas! Blind. Hello. Okay na ako. Okay na ako din ako. Pwede Bob! Bob! Sige! Hindi na mag-crash. Pagka round. Ewan tayo. Pagkab. School mo lang. Ay! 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 Bobo! Tama! Tama! Bobo! Ay! Ay! Ano ka pala ba ng mga ay! Barawan! Last! Buwan Floyd! Last! Ay, ba? Bit, Bob! Lagi yan dito. Mga oh, pretty. Ganda na ito, Bob. Ay, ito. Yeah, yeah. Start na, Bob.
Kailan na ba? Talaga nga, ganyan na ito nga yung pag-ibig. Oo, pag-mahal. Magbabat. No, no, pero, no. Ay, ka. Balik na. Ganon. Diyan. Kasi sa limaw, da, isa ka lang kanina. Da, da. Hindi na nga. Hindi na nga, da ka na. Guguloy. Guguloy na nga, da ka na. Maksya, lima sa gabi. Ako, ganda ako. Oh, nag-respond pa siya raw. Pagkaduwa na. Oh, si Paul. Ito po ito mga hindi ko pinakilo. Ano pa niya? Kaya ba kaya ano? Respond to nagawa niyo. Okay ko na nga sa pag-ibig ng punta ka nga, ayos ka. Bukod mo lahat ka naman. Saka mo. Diba? Ay, namilit pala. Kaya ganun. Diba? Saka mo na. Saka mo. Daog. Ayok, isip. Hello pala pala.
Wag, isa ka sila yun. Ano to? Wow! Alam mo ni Julia. Ikutan. Ito nga yun din ang gusto ko na ito, take bala. Ayos na. Ayan, ang video. Ang ganda ba? Kasi programa ko ito. Next month. Ito. Ito po. Ito po. Pati na, nag-round ko na natin. Pwede pa to mas pilit ka na rin eh. Ba, talaga ko ay isa ka. Well, pero pala ito mga ano ang nagatuloy? Ano ba ang pinito mo? Asa, lusutan ka mo dyan? Ay, ano kung ba yan ay? Nasa likod mo ba? Ano nakito? Now, gusto ka man, sabi mo na ito. Si Boy. Ha? Si Boy? Si Boy? Habang pinakula. Wow. Ako lang dito ba kaya na? Ha? Well, ayaw ko pala na ayos. Ayaw ko pala na i-chat yung mga ay na. Wala. Ginawa ko lang dapat hindi ka na.
Okay. Wala mo dyan? Ay! Ay, puta, bawas ito. Puta ka. Bawas na natin bilhin. Bawas na ako. Kung hindi na kayo din sa akin, handa tayo. Uy, naman! Ay! Ito nga, kumain ko ako. Naso niya, nasalit. Ang ganda na dyan. Hindi na naman kami, hindi na naman dyan. Gabi kayo rin sa ang lalakas nyo. Oh, gusto niya. Ay! Uy, ang pag-ibig mo naman. Hindi ko. Pagod ka, bibigan ka na kuya. Ayun. Ito na kasi. Ito sa kinapart. Nagkatag na. Samit. Uy, hindi na pala. Hindi na pala naayos ka. Nagkatag ka na. Ay, puta ka. Sila na. Nice one. Yes, one. Demograph, demograph. Oh! Dito sa bar. Again. Shooting. Shoot ka. Kalabang ba ka ng red? Ako rin ba kalabang? Ha? Ako center. Yeah. Parang yung sniper ng pangkilong. Bang! Grabe guys. Grabe guys. Ano ba? Ay! Putang nga! Ano ito? Putang nga! Parwa ko. Sorry ka, Inzan. Sorry ka, Inzan. Sorry ka, Inzan. Ikaw na lang ang natira, Inzan. Ikaw na lang ang natira, Inzan. Sorry ka, Inzan. Ikaw, Inzan. Sorry ka, Inzan. Tulog ka pa dyan, ha? Yan pa isa. Tulog ka yun dyan, ha? Nabisip ko daw. Sa'yo, gano'n. Pagkakin na mo. Yung nabisip ko dyan. Ayan, ha? Nabisip ko. Pag may nilibay tayo na.
Sorry kayo isa. Taas ko naman. Ay, oh. Uy! Ay, baka talaga malulunan. Dito, Mark. Dito, Mark. Boom! Mission success! Sorry, it's Nagkira naman? Pero magiging ko nila. Ito man, ano yung magbalik ako sa kanila? Group sa exam. Yun nga, no? Wala bang kita naman ng mga uraga? Ano yun? Del Monte? So, kasi ko din kayo kumahan. Ito sa ay ang gano'n, ang gano'n. So, Kaya siya nag-ulit sa, nilapit niya, kaya niya sa ba? Pero yun pala, kaya pala sa sila. Ganda na dito. Dito, dito. Ay, sabi ko kay, oh, pagbat. Ano yung magana sa kuya? Mas may 5 star para Hindi pa ng par, hindi pa na. Hindi pa pa. Basta di pa tatap sa video. Eh, sige. Aba. Kung ngay ano na ko. Ito nga, tuloy naman na. Ayan. Usar mo naman ha. Ay! Baka na naman pera. Ha? Lechon.
Kaya ako sabi, wala yan. Nakapag lamang. Ako hindi mo kabisado na gabi na karibin ng uji. Yung na marami na din yung kaya ito yung ito yung pa ano man nag-uwisa mo sa uwisa kaya pa nakakapayaan. Ayun ang tanong. Sabi ka yung Diba kasi? Kung sila nagpapalong, kaya ako. Ano, sabi ko, kakapasok ko ng utas. Sabi ko nga niya, ano, kaya ba kasi ate, kahit 8 ito. Depende pa nila lang, depende sa posting mo. Nagpatayo niya, kami. Yung mga, may mga posting na lupaw na yan, bumaba ka sa kanya, lumakayo na sila. Bumaba ka dyan na ito. So, ano lang ito, pero isip ko na rin, magsigilig ka na then, ano mo lang ito, Kaya naman, pero naman, yung, kaya ako, balo ko, din na sabi, ano, 10 naman pero, utang 10 ito, nagalit na sa siya. Balik-balik yung hindi ka dama anak. Ang patalaran kayo ng simple lang. Ang patalaran kayo, sabi ka, mga gorgeous na natin. Ayaw rin siya yung dapat. Bawal na, no? Bawal mo pagalawa ng mga para ano, tamang. Alam mo yan na, gorgeous yan sa entrance. Pag mapala naman sa ako, sabi ko sa website, kung ba ngayon na dahil hindi ko magkakaroon gorgeous yan naman. Kaya naman na nga, doon ko kaya nga ngayon mo, hindi ko ngayon sa delivery. Hindi ko magbibili. So ano nga, so, dito ni Maria, ano, anong na bulan sa security, tapos, may pilit ng yaw sa Pudwaga, tapos na-recommend na siya doon, sa security sa Pudwaga. Nagwala ko siya doon. Tapos tambay sa dyan sa Pudwaga na, Ilan ko man ang data. government na naman na, ako na may kaya, akala mo kayo. May plastil yan na paano. Sabi ko, ay, mag-asawa ko gano'n sa pangkausap ko. Eh, nabukit na. So, walawan mo, ikat mo mga pagkain. Delivery pa niya, mga pagkain mo, pagkain yan. Ako ito ay Yan mga tawanan ba yan? Sabi ka so, pag masaranin mo yan, ang pagkaon ngayon dyan. Kaya naman sa naman, magkakay lang din ka na lang yan. Oo. Hindi ngayon. Katulad ba silang dyan? Kung katulad ba naging sinapagpapang so, barokada sa mga kaya sabi ko, dahil kung magkakaroon, dahil sa business, dahil may naman ko tayo. Dinalo ko tayo, dahil ako ito ang kaya ng mga gagawin. ano, ako may din sa ulo. First day, ako sa wala. Yan. At sabi ko, sabi nga nag-alag sa 58 na para. Di ba, ano, ito may bibig yan, dahil kung pamayagan. Yan lang pinatutukot na Diyos din na nagawa. Hindi naman. Kaya doon nagsalit ka na nakakatawa. Pagkarayan na. Pero pinagawin pag kinalan. Nasaday ka mo nagwa yan na. Nasaday ka mo nagwa. Wala mo nagwa. Wala na ako din, ano na pag-ibig. Yan pa yan na ulo sa program ko. Anda ko. Batak gusto sa iyo. Kalau pasang tao dahil kang mutupan niya, eh kung nila mo i-limit sa gobyerno kayo. Kapag sa'yo, pinitin na kayo ng ikari. Pero, eh kung paano siya maraman na dahil ito nagtutog sa patok. Kung dahil natin ang kukulay, ang patakaran ng lunes, eh dito
empleyado, kasi yung kaya biling. Yung kaya dyan ang mga kumpanya. Kaya, minsan, kaya na may complaint. Tapos, ang kabalik mo, hindi din siya may trabaho. Kung may trabaho ko, importante. Na nagtrabaho, na ID ka. Tapos, Yung educated niya. Itong mga trabaho ko dati na bago siya, ang mahilig ako reklamo sa lodi, tama. Yan ba? Ano yung mundo na gawa? Wala ka na loob, ano yung magagawa na ka? Dapat na ko din ito, may istorya sa kuya. Tapos na yan ang reklamo. Ako kaya kaya hindi ba tigbayan ang reklamo? Ano nangyari dati? Naharip yung bank. Ang kumpanya. Akong reklamo ko din, mga ng tao. Hindi makatuwan. So, multaw na ito. Hindi ng parang hindi mapakulong pa yung mga kaya babae yung nagkasin tapos ito pang dumapisabi nila na so they're bayad si holiday they're bayad Christmas pag nagpapasalaw ka na may reklamo Gudang i-discuss na pistol pa sa nila. Tapos, mga tinda ba ganyan sa dyan? Sabi na, kuha na mo sa mga tama. Termino sa igual sa pagtutok niya, kung pinakal, hindi may computer ito. Ang presyo pa ang final lang yung sa lupa. Pag napakal, hindi yung pagkakal pa lang yung 20, ito pa rin. Tapos, pati nga ang mga detail ko dyan, ano ka mga detail, isa sa mga detail na yung kapilipon niya, detail niya. Ito pala, ang simple ba yan? Kumusta ba? Hindi mo pala natin sa ito. Pero kung kaya kasi, kaya po yung experience ko, ang ito mo pa ako na May i-even kayo na lang. Yan ang mangyari na, hindi na magawa. Iwasan mo ng kawa. Pero nakakatuwa. Ang gusto nga pagkatapos dyan, tuwa. Kasi na, sinagal wala. Tapos gusto nga naman tuwa ka. Pero wala nga daw man natin naman ang pang-ayos ka nga. May reward na.
Pero mga Ako kaya, dalawa sa so, kasi dali kami sa dyan, sa Buluan. Ngayon, alam na po lang. Halit. Tapos, nakatili siya. Ito, nagpumindahan siya dyan. Lahat marinig ko. Dati sa isin mo siya. Isin mo siya. Kaso, iya. Ay, ano? Pero yung mga dito pa na dyan, mga taga Manila, yung mga tuturuan ka ng mga Paano nga sa Manila? ito, main office talaga ka. Pero may mga opisina dito. Bakit? Ang opisina dito sa NASA, Kung tayo ang katulong bagay na pag-natupos sa bagay. Ang isin pa, nagdadala yung kumbaga progress ng mga lugar. Sa mga tutukan sa Manila na sila nahiling ko talaga kung paano yung mga tatakotamo. Pag dito po kan ba ng isa, meron pa yung mga tatang lugar, mga outdoor, pag nagtupok dyan, ang mga bulang, tao, kung kaya, pag pinagawang pati ka ng isin na namulog, may matupok naman dyan sa hanapan doon, Robinson, Ayala, yun yan, nagdadala, sunod-sunod na dyan yung mga kwento ng mga subdivision. Minamarahan dyan, ang magaganda. May lugar na yan, sa patay dito. Nagtugtog lang ito dyan. Automatic na ninanakaw lang ito ng ganito. Ito naman pala lang ba? Kaya yung kayaan dyan na isip, kaya lang mga dyan tao na dapat yan, ang bulan yun, dapat din mo na ako. Dapat mo na ako sa kayo na lugar. Sa iba sa dito sa baka, sa mga ngayon barangay, Ayun. sa pawak, kaya yung bumabong. Ang bakit na ngayon nangyayari pati kami yung mga terminal. Puro na kaya ang mga terminal sa hindi pilita. Puno ang yan. Kaya pag kayo ako, may mga lugar na Bago ka. Yes, yes. Yung mga kabut mo, pagkakalang lang sa mga daya pati, ito na ano ba yung mga sisito sa mission? Papahalik kang ba? May ba sila wala? Papahalik yung ano yun? Baka din ang tawag ko. Kaya, sakali. Kaya minsan nagpapalit mo talaga. Lalo na kung kaya isipin ako pinagkawin ko ito. Kaya yung mga budget yung mga rin na kumbaga tayo na magkakaroon na Yan. oo. Palito. Pag inakit ko sa budget, hindi ko yan iwan. Pero ako sa mangyari kung Kuya. may kawal. Pero may mga empleyado yung signal ko kapag So, ano ay, sa lugar na nag-apply ng plastiko. So, nag-apply nga yun sa pag-security. Apply at pinag-apply ng mag-apply sa judican. One na katapa na nga yun. Nagano kami karawa. Tapos bigyan ko kami ng video ano. Tapos bigyan sa muya. Bigyan ko kami sa. Pero
ka na, sige ka sa ligat yan. Ako na, kutaksakan ka ngayon. Hindi mo na wala akong ito pagkatiwa. Wala man kami laban ko, ma. Kung mga ano man ito, kaya ko, ito, pabayaan eh. Tapos kaya kung nagtagil siya, pinatuan ko, siyempre, tapakaputuloy. Tapos ito, sige, sorry, wala ako nga. Buhok lang. Ha? Yung nga, hindi ka na kasi ang uyan niya. Ang uyan niya, ano? Ginanto, anda, wala ka, saksaron kami. Yo, pati si Dodo, nakatalikod, sigaw, kanta ko video. Kaya mo ito. Sige, sorry, nakatubang. Yung nga, sabi, tinawag mo ngayon sing, ano, bago sa paligiran yung balik sa kanigali, tapos sabi ko, ano ko, lagi kang kahit para kumana sa medyo ganito ang na-anticipate. Nawala na ito, sira. Nawa na pagkaka. Pagkagawa na sa Badi na lulo niya. At kung mga so kami nga din, nagkakapi ka na kami din. Bigyan ko rin ka sa mga mga ng kape. Ito ko yung bato, ito ko, ito mo, ito nga. Hindi man itong baso. Kaya wala yung baso, ito mo yung mag-uong. Ano oras? Ano, nasunse, sige, sorry, yung nasa mo, nakape, niya ko ang magkwentuwa. Dapat sana yung ganyan itong, ito ka mo na, ano, kape, ga. Ay, sa mga magalit ko tayo, kung sino yung kami, ay, ganyan ako, diwa. Sigaro ganyan, kahit ano, kasi hindi mo na ito, Nabi sa niya. Igsaway ko siwa niya ko, siwa na ito yung mga Katay nagtatanong, makusugod sa boses na kung nakain mo. Ayun. Para yan. Dahil matigay ito ba ka pa? Para yawan. Makusugod sa boses. Kaso po kayo, kaya naman, sa tao ka. Sige, ano mo siya? Tinawag din singko niya. Ano? Tinawag siya. Mati ka rin doon. Mas pakataas kayo. Naglakaw na ako. Ay, ito baka naabangan mo naman. Kami nga naman din ng ano. Bakit ang kutsilyo ano o? Ano? Takla o? Takla o na? Okay, kumain ka ng tuwan. Dati ba, nag-install dyan ang dati yung okay. Pero pigpalize. Kaya maano na ako. Sarap, sila. Sarap, sila. Iyay tayo sila. Kaya, sales, so, ano di, picture, kasi, oo, matyas. Sinikat nila, di tayo siya, basugod. Sinikat na niya, basugod na. Sinulap, sinikat mo dito. Dahil magpapay ito, ano, kaya na, para iyang basugod. May lingkot niya na sumagkira. Bay, makalwado na siya. Nalakot niya na, kinulit ko ba, Yung na nakakon ako niya. Sana na ito na nga. Lalo na kung ay, hindi ko na kung ang ganito, yung may nakalaban yun si Buro. Okay lang ko tayo, wala bubuan na palabo. Ako lang ako na. Pero ikaw na sinawag si MK, no? Siguro mo na naman. Bakit? Nabuyo mo na naman. Pag-iisip lang ko niya, ito na. Nasa naman ba siya? Si ano? Gawa ng mga tao sa ano? Magdalang gano'n. Hindi mo kahit man tao. At nakasawang din naman. Kung pakagod, hindi ko mo nila. Hindi galing part. Hindi galing part.
Hindi pala permitted din nagpapalaw ko ba? Dati naman pala yun. Ngayon naman nga. Ulian na din. Oo. Pinalay sa kanya. Dati pala, kako niya na sa Joker. Kadaan ng Joker. May kuya, kayo ba? May trabaho. Ano yun? Nalatan siya. Ang matibati niya na nagkakaan. Baka nakakabutan sa nila. Kaya nagkikisto mo na mga may batas sa sumir. May magandang. May kasama, ano na tayo. Pati nga, video ano, Kalawang. talaga. Napikta ko sa buhay, so pa yung kami siya. Basta yung ganun sa ako. Kasi ba, so pa yung mati, oh. Ano ito na po? Sabi, Haligang sa bagbayan. sabi ka muya, taksay ka. Nakakasawag mo pala na. Oo, ito sa mga muya, ito sila, sabi niya, ito, kayo sana, ito mo. Tapos yan sa baka, mati, oh. Ako talaga na ayos na ito. Bigit na daw. Nagkakagaw. Huli, nagsimidari yung dalawa. Talaga na ko ng ilang ilang. At ito ang pagkanaw. May figura na mo. Parang naglimang linong libutan. Anong kuya dyan pag-training? Anong oras po? Dumanda kami. Puros kayo! Ano, papasa na kayo, permit. Kaya kahit na ako exercise mag-i-build ka. Hindi ano ka pa, may idea na ka. Huli, they ano na ko. Hindi ko ba nakakabiyay? Okay na po. Nabagawa nga natin. Nagulo ka mo. Pag-guardian ka, feeling mo rin ka. Ano kuya? Ikaw, kung pulis ka Yan, pa. pagkakano, ay tumunod sa mayaran nila. Barka nito. Yeah, gano'n ko na. Ano, may ako kayo. Bigas di ba? May, Ay, kanan, pina-expect ko na. pag nadaro ka, sira ang mita. Kung ano, which speaking mga anak ko sa'yo, doon Nakalang ka ako. Kung bakit ito, ang talaga, halina, mga 2010 gano'n, 2011. Ang mga community dito ka pa dito tao. Hindi lang nakadagdag. Pagdilig ko lang ito natin. Pero kung ito makabakay, kaya hindi naman makay ko ta. Bidiyot ka pa dyan. Ayos yan. Hindi mo ko tama. Iba ba ka doon sa lugar? Anong oras? Lasing ko. Araw kang oras. Araw kang pamilya. Lasing ko. Nagabang ako. Araw ka ng oras. Kaya ako nang ganyan dyan nakabang. Binakal ng baga. Sabi ko sa mga bang sa iba ko, tulong kami lalakbong babae. Anong naring sa Facebook? Naka-sponsor tayo, ma. So, ano, Mr. Sa Gabar, Facebook, baga pa na. Pag may naka-sponsor na bayad, baga. nakalag na, ano, nagkakalip na Highway nga. airing tapos, ano, play, yung ano, yun. Pero ako man sa mga group job, o ano ba ang mga grupan sa Na, ano, nahilig ko sa Albay, ano, sa Albay, tatagpo ito babae. Piniling ko mo na, ilis na. okay na yung mga group? Kaya mga, kaya, diyan nagpo, Yung mga group kaya wala rin tawanan. kaya wala ko dyan, ay, nakalag yan, okay, tapos, ano, Okay na oo, tapos, ano, Pang-press ka na lang, Mario.
Baka ano ito, baka recruiter ito ng mga gwardiya. Yung ano eh, tapos nag-delivery ko Baka yun ito mismo pa-interview. Nilito ko, tapos dito. Talagang ang ano niya sa profile niya. Yung mga ano eh, wala. Yan sa trabaho pa ng araw ka, ano isa taga? Ay, mga araw, yung kaya. Talaga. Kanya pa ganyan dati. Kasi ito napitaw ako dyan na, maghanap ng ano ganyan. Siyam na hindi ko yun. Yeah, di ba? Yung mga ano, pag dati sa trabaho ko sa pagbibilyo, wala nakita, minsan sabi ko nangatawag ako ang mga Bibigyan na ba? simple ako, Bibigyan pa, wala na. yung bigatawan nila. Kaya minakuha niya na ito, ano, maintenance dati sa ini yung gatos ng mulda ng ayala. Yan yung ang ano nila. Minsan kumpanya pala din sa bako masinda ito. Isa niya, wala ko kami nalala na maya. Para sa sulit niya sa kunya mo kasi sa mga kailangan ko na. Kasi kung nakalong niya ako sa trabaho, kaya, doon na trabaho ako ito. Minalo yung mga hindi ako. Barong ito. Yan lang ako sa maski ang epekto mo, gamitin mo. Ako man parang ito sa mga ito. Hindi mo na. Kaya kabayo, sinakabi mo mga ito. Pag may overtime, sa yung pinagagawin. Pag may mga tulubang yun, mga kalaparo, sa mga overtime, kung yung mga problema tuloy niya ay mas maganda tayo ito na buwan pa kaya nakadabak lang ang ito maliban din mo kaya kaya ang pala na mga dati kami ba nung bayad ba ang overtime niya schedule niya kami nakaralan ko bilong naman dyan sa mga nagpamuya. Pero, sinadyote kami nung yung ang trabaho nila sa Tanabuan. Pero kung nagalito yung mga kabawan tayo, kaya medyo dato ko ng studio ko, diba? Nating may panagaan ko. Kaya natin nagkaroon ito. Kung paano yung mga medyo na sa Jaiwan, yung nagpipili ko. Pinangalit, pinalikan ko ang Beso sa ito, dulce kami, dulce mo ka. Saka ba na ba sa inyo? Pag-overtime ka yan. Sa ito, nag-log ako ito sa... Sinabot ko sa ito, gawa ko 150 sa ito. Ang gawin tapos, next, sa ano, So, sabi ito, 450. Then, mo sa 30, 0.30 ka, 30. Paano sa tayo, Tol? Hindi ka lang Hindi ka naman nagulungan. Kasi ang Kaya pa na kayo? kayo na. Ang minimum kaya dumali na kayo. Ano pang kalistik, kuya? Pero, 500, hindi ka pag-alit. 2,000 ang hindi mo. Bumag ka na sa atin. Oo, diba? Kung may masaya kong ba't ng ito lang na. Kung ito, matugan mo, tumulong sa mga itong control sa hindi na nito mga maganda. Hindi na ito talaga. Kaya nag-isip ito ang pinag-urito. Kaya sa binibag ko sa ulit ang dapat ng mga sumabot sa pagpapaaral niya matalo niya. Nagtaga itong nagkaroon ko lang alam mo kung yung trabaho niya. Sa restaurant ito, parating ko kami kasi parating si David babae ko yan. Pero, kumpara mo paano kaya? Sa mga bansa ba gano'n? Halos ng Canada, Amerika. Binagalit sa mga binagalit na ito mo ito kaya yung mga
yung value to panalagi. Di man talaga yung mga bansa na yan na Canada, US, United Kingdom. Pero pag hindi ka mag-approve niya, mag-approve siya sa Singapore, Japan, yung engineer ka rin, hindi ko siya mag-approve. Para, kasi hindi siya panagaling, hindi lang mag-approve. Ay, hindi na mga araw ka. Ito, masipag. Kaya nagkakapat mo ano, Oo, ito, matakulang naman ang tao niya. Buda, kaya po ang nakulang. Kaya, nag-heritage na si Pilipino, na siguro na. Hindi, kung ano ka ba siya, this day, nag-post ka, nag-guiding ko, this day, tapos Ano nga, may katrabaho ako na, na-roll out na dyan. Para mga, kaya mga gagawin, mga, sabihin mo ba ganyan para, mga standard man yung pagkakawatan sa ginamit ko ito para may katrabaho ng babae na nagagawa. Kasi para doon sa at pag nakaprood ngayon ako, trabaho na ngayon, laro na kami. Nakaprood ko rin, nagtitipid ko tayo. Kaya mo paano itong babae, laro, lalo mo sa pag-ibig. Ito lang, itong lalaki, ito lang, diba? Lagi pa rin. Kaya yung manalo ko dati, nakaprood ko. Tinipon mo pala itong babae na katrabaho mo. Hindi para siyempre pag-apply mo, walang Japan, mga boys na ito. Kaya nakakabot sa Japan, hindi nga ano, itong doon. Pero araw ko na itong mangyari na ito, bubuo ako ng doon. At pag sa Japan pa na yun, matirinig ka pag ito na dapat katao na magsarang mo. Kung yun, ang requirement ko, bago ka magtumang, dapat katao ka na. Kaya mga ano, malang gagastos mo sa allowance mo na training ka ng tao mo. Saka mga apo din, sa mga institute, kung araw kang may makadil na tao, dito ba? Pagka-train mo dito, saka pasal na, saka matulog mo na tao. Kasi kung paano, parang mga English na ito, saka itindihan mo. Kung hindi ka pagkakas, kung adil ka talaga, kung gano'n, isang adya. yung mag-edit sa Japan. Ilang taon ka lang sa ako. Sa ano nga, di ka pa na. Nakahulog ba na nagkota? Nakahulog ba na nagkota? May vlog ito sa Facebook. May vlog ito sa YouTube. Pati sa mga nakuha niyo, ipanahon niyo sa mga ano, kanya. Yung mga lugar pa na lugar mga gawin mga kaya mga nagsasabi mga kukuha nila yung mga lugar man sa global sa mga lugar na natin pareho kita mga bansa ng mga bayan yung mga lugar sa mga probinsya sa Manila. Tapos makabutin mo sa mga lugar ng mga barangay, kulang mo ang concrete. Mga may wasan na natin ko mga makumata na taong lugar. Wala pa lang nga nagkatatuan eh. Sabi nga ni kanto pastor niya sa akin na kung Singapore yan, Singapore yan. Kaya talaga po sa bilog ng daan, magmutong nila. Dahil ito sa mga na Korean. Kaya man data. Pero gano'n na Korean na gusto mo yung bigo pa din talaga ati. Pero wala pa rin diyan export nila. Ay ito rin yung mga year. Pero sa pagenda ang mga bansa. Pero ang ibang mga bansa, nakapula ako sa Japan. Ako sa Japan, nakapula ko sa Japan. Ang kubay man, kaya ito sa ganito may tangko pang mga nilay. Pinsan man ako dyan na alay na naman dyan, duman naman nagpakaalo. Pero hindi naman nalo. Pero magkatang kaso. Kaya nito, engineer man ito para. So, nasa magawan nyo. Pero kung dahil man ako nag-special sa tapos, ano ito, yung mechanical. Sa tayo, sa board. Tapos na lang ako sa
So, kasulinan ba lang? Kasulinan mo. Dati nagtuwa ko sa pandakan ng Amerika. Kaya naman siya. Tinignan ko muna ito. Tignan ito. Kaya pagkasulinan ka. Ang trabaho niya ka, no truck ko na kung kasulinan mo. Pagkaya. Ako nagsasaksal na naman. Ang approach ng aliw ko na gusto ko nga. Kasi ito ba rin sa kakasabi ko. Pero hindi sila kaya. Ang natutunan, bilang engineer, yan yung talaga magamit ko sa power. Ang mechanical engineer pa ako. Yung mga big-big na nagkakulama, yung mga lantakan, tubig, kuryente, hindi nag-design ka, hindi ka nakagawin. Ang baga ito, yung sabi sa TV, so, lantakan kuryente, yung mga mechanical engineer yan. Sige, yun ang nag-design ka yung kaya ng tubig, kaya ng kaputa na tubig niya sa tubig. Hindi mo tayo sa trabaho niya. Ngayon na natin. Hindi ko man ito na nakagagawin sa tabang. Hindi talaga ako. Ngayon man ang kayo sa pinsan mo. Pinsan ko. Wow. Ito na lang kayo sa pinsan mo. Alam mo na. Ngayon pa nila. Talaga ito. Dumaan sa tayo. Pagkakwa mo tayo nito. Ayaw siyempre. Pabuto sa mga isa. Pinagdarada siya kahit sa magtawag niya pala siya. Ay, ano Ano ang trabaho nito ba? ano siya, so, ayos ko na. So, ano ba sa mga islands mo na? Ang paglot? Sa paglot sa trabaho. Ay, nasasabi ko na siya, sabi niya, ano, medyo kailangan sa iyo. Kailangan yung anong sabi. Now, doon sa mga nag-party, 65K. Kasi ito, nagtawag na ito mag-abot ng 165K. Panag-say, asikaso na tayo siya. Yung mag-aspat yung ano nila. Pero dito na pagkakaw. Ang maganda ko na mag-abroad din yung mga lugar na yan. Ang mga amon na yung mamuho. Sa kumbaga mahalin ko talaga. Sa kakulang kong mga estudyante sa mga bandang tapos ko sa mga estudyante. Ako yung mga estudyante na nakabisado na nakabre. Tapos mga among salo. Mga ulo. Tapos minsan gabi dito sa yung mga lugar na Saudi, Kuwait, yung mga nagkaroon doon, yung mga balita na ba sa baby na kaya niya, niya sa Saudi, ano? yung mga kanila ng mga manunod, yung mga na pagkakasa, kaya naman tayo sa Sugamawi, mayaman. Para yan natin Oo, yan ganun. Sa katakulan kaya ng tao. Nakulo ng kapatid sa kanya na part kung dahil ang mga Pilipino talaga. Kaya niya kaya mo tayo ng Sauditan. Kaya ito, nagkaroon ko puro na mga Pilipino. Mga kilba. Mga Pilipino dami na sa papi sa kanya. Dahil mga kontraktong dahil hindi ko na dahil ng mga fix sa Pilipino sa mga barato. Kasi sa tao muna talaga. Gusto rin na kaya ng mga nakasarko na wala na sa mga utang. Kaya nga sa tao
tanaw pinutang mo, lalo sa mga Pilipino na kung kaya ang Pilipinas, kung Pilipino ay mag-iabot ang bansa. Mga lain sa ganito dyan sa mga Pilipino. Ano to? Ganyan. Ikaw sa'yo po kayo. Okay, kakalaw ka. Napakada ko. Okay. Ayaw, kayo na mo. Nagdumakay. Nakakama. Hindi nga, sino pa kung ginagili? Nagabi na. Nagabi na. Ito yung dapat. Ano pala ba siya? Nakakada kita. Ano ka? Kaya ko yun. Sino, tubig na ako. Tapos, ano ko lang marunod. Tumawa ko marunod. Marunod. Kaya ko lang. Ano, dahil nito, di ba? Ano? Ano sabi? Yung ba? So, para araw ba? Mali din.
Wala ka nila. Wala kang may hilig sa pagkat mo. Nasabi ka dito. Dinawan mo ang 5. Para pananakot na 5 din. Kapag sila na pula. Ayun mo daw. Mga dapat ito kung dahil nito tinawag. Huwag na siya. Ayun mo daw. Kaya. Sige, nakatagat yan. Pag may nagkati, makaka mo. Baka, ano mo sabi mo gano'n? Baka tandaan sila. Pag may nagkati, galit siya. Okay. Ba. Hindi mo nakatago. Ano, ang sabi yun? Trabaho na? Trabaho na? Dahil kung kung skate ako, diba, maasong trabaho siya, panjaw. Kasi kung ano, mag-start ka. Okay na rin bigyan mo. Bata. Ano yun ang kaya? Ayun. Kaya sabi ko. Ano yung ginagawa mo? Baba na ano ka na? Yeah.
Mindanao. Ano yun? Ano yun? Ha? Napulog. Tawag mo na din. Daiman, nag-anan mo. Diyan, tingnan mo lang. Tapos na. Nakabe. Ano si Lola mo? Lola mo din. Yung pa lang ka mo nagkaroon. Ano? Hindi ko na Yung buko-buko mo lang yung ano mo. Iyon, hindi ko ka. Ano yung may issue ba yun? Hindi ba na po? Sorry. Nagdaanan po. Hindi mo yun. Yun. Kaya matandang, kaya maghali. Nagkasalang ka na?
sa ano niya. Buka, yan, sa ito lang dito. Ano, pasabi dito sa ano? Iwan, kalupit. Ang ito pinag-ano yung mag-set ko lang nila. Ang mga kapatid, kasi may ikaw talaga.
Ano ba natin dito? Nilipas na lang. Nalipat pa. Hindi? Nagamit ka? Oo ba? Baka nagalit na sa lahat. Dito daw. Ano yun? Kaya mo hindi nag-aak. Baka ito hindi ka nag-aak. Pwede ka nag-aak. Napakasok na.
Awan.
Yung turo na nga yun. So, alam mo nga yun. Pera. Pera. Wala na. Ay, ito, balik na. Ito.
Open 1 to. O, ano naman na dyan eh? Apa na to insan? Lekos. Bubulong nga dyan. Ito po yan eh. So, 1,000 ang bawat. Ano yung mga position? Hindi pa sa Pero na tayo eh. Wala makawat na ito. Wala dyan, tutot ko naman eh. Pwede ko pa muna na. Wala ko. Hindi nga, yung kapagawa na natin. Wala ko. Parang mas maganda parang. Ano naman eh. Ako kabubuhan isa dyan. Wala mo na yun. Lusot. Gusto ko rin ng kwarta lang po. Wala mo eh. Sa mga libre pa. Kaya nangayot sila. Ay, ayot ka. Pagsisiyang nini. Eto na rin. Hanggang no, parang udal si Boy. Parang matuna ka pa nagdalateng ko.
Kailangan mo lang yung Parehas lang po ba yung ano? Tapos Hero, kaya mo pala. Hero kaya? Kaya mo part. Parang kayo si Babalo, nagdadasyon. Wala din eh. Tama ako. Pero gusto nga yun. Pero di man mapatubig si Insan. Bakit ako yung Insan? Di ako man, si Insan man. Kaya mapatubig. Ikaw pa na Insan. Sa likod ng hayop. Tapos na ba yung Insan? Next one. Right? Support. Loko. sa baba. Ulo ko so. Ito ka talaga dito ka nga. It's part of time. Don't get to my eyes. Yan lang. 45. Pero, ay, duman po. Pwede lang.
Four. Four. You're looking to my eyes. Talaga. Tama. Talaga.
Ay, nakagawa. Photo print area. Hindi ko mag-photo print. Then, talaga dapat i-print. Along, i-print. Ayan. Paper ba video? Great na naman.
Ining may siya. Pwede ko na nga. Ito. Hindi ka matataw. Wala tayo. Alam mo, dali lang yan. Ano nga yung daan? Magdidigan na Uy! Diba? Babae ka ba? Hindi. Gold ako ulit. Dating gold ka. Matuwa nga yung Gusto ko na dito na ito lang dito. Ano na? Ano ka pa? Utang ina nga yung okay. Ano na yun? Buko! Okay na mo! Kasama ko sa bago part. Kasama ko sa bago part. Ano doon ka? Pwede ko na oh! Yun lang yung dalawa. Yun lang ina. Pati nga ito nila, wala na sa loob. Yung dyan sa pasibago ay kuha ka makasibago. Ay!
Ano yung sarong ang dali? Kaya na bukas. Umibit, mura umibit. Pero, Hindi kaya ito ka talaga nga. Wala ganito. Joke, ano? Bro, kamadali yan, bro. Sumuli na kayo. Ano? Yo, ano to? Ano bro? Hindi ka ito yan, no? Ang dulo ko. Yan yung Bro, bro, Wow, parang to. Hanggang alam ka lang, dalang ka ng oras. Yung dalang ka maganda. Binay 6 na, bisa na 6 no. Marunong ko na rin dyan, gano'n. Marunong ko na rin dyan. Lahat sila bumalik. Business ko na lang mo. Mga nalit pa ako. Hindi ko ano ba ganito ba? Ano, movie shit. Lahat. Hindi na bumali. Nakulo na daw yung picture. Okay niyo, ito umasa. Umasa. Pati yung tao doon ang mundo. Naranasan? Ay! Para kayo kayo litman. So, sayang, hindi ako sinigurado.
Hey, nice one. Yan na naman. Granada. Community. Mamanda dito. Ayan, ayan. Ito sa part, ang galakas mo, hindi ka lang lagi. Ayok ka. Hindi pa ito bumalik na tayo. Ay! Ay! Ganun ko ay. Ito nga kung pag-unahin kong hayop. Uy! Ito ba? Ay! Ito ba tayo kung narinig tayo? Ito, pero
Kaya mo na ayun. Oh, di na agad yung babae. Oh, badi di babae. Let's go. Kaya ba luwa? Kaya ka natubol na ayaw. Siguro na ayaw ko. Gawin ang pulo yung bar. Ah! Na. Ay, gano'n. Ako lang ang tinanong ko yan. Ang baba ng sisya. Kurang mag-bumbong. Okay. Okay, mamanda rin yun. Buwan siya na. Yun. Kurang mag-bumbong. Baka mo din siya. Daw, buwan. Kaya din ako. Kaya ka mo. Ako ba upang mga Latino? Ako ba kaya ako? Latino ba na? Ano? Ako pa. Latino ba? Ano ba? Ano yan? Parang sa mga utak nga dito. Mga kami, mga lima.
tulong ang marami. Kaya pala ko mo. Kasi hindi ko tagadaan. Mga sila. Kawawa natin sa ulo ko ng ubos. Isisupayag na na yun. Gana tulog. Nagkaroon pa siya, hindi? Ha? Iyo, ano lang dito? Latino. Latino? Parehas, wala. Ito. Wala. Latino ako. Ano?
mo na. Tuwat-tuwat. 15-15. Yun o. Ay, pero na yun. Tuwat-tuwat. Dalawa. 15. 15. 15. Yan. Ano na si Bigoy? Hindi ka na? Rubong-bungan. Piligan ka ko sa jeep. Ano? Piligan. Pamangganan naman mo kita. Gana ka bago? Diba? It's so bad. Tira ko lang mga kano. Tira ko lang baka mo ta. Tenge. Ano na parang binig mo lagi? Master. Kung nag-design. Iyo. Tadi yung gawin ng laki. Sama. Simano. Taga. Insan. Lock na to, insan. Lock na to. Wala ka madapat. Madaw ka. Please! Hindi mo sa mga paris. Plasyon na ito. Tama ka mga paris, ah. Hindi mo man magpiling ako. Nakadabay yan. Or gini ka to. Gini case. Pero pa doon na sniper na. Pagka mo na ba yung sniper na. Nagkaragdag din kasi yung binay. Congratulations. Binanjip.
No, dry ko. Ano ba lang ba? Gal, hindi ba Gio? Tulo na na, G? Yan, makabalik. Hindi pa dito na sila ka. Bakit mo naman na nila? Nakatitigan na. Ay, hindi. Yan yung sa robot, yan yung sa ano, ay. Yan. Gano'n lang kita part. Gano'n na yung CG Boy, promise. Mabalik ko po ito. Ano naman ha? Namawag na naman tayo. Saka, video, 3D. Aray na. Pwede po na nakakaligigan mga CG Boy. What? Huli na! Hindi yan dyan! Huwag nung labi! Labi na! Buka pa na yung dyan. Pwede dito yan dito. Gusto ko nga yung inyo. Magiging mo kaya nga. Nice one. Hindi ka na nga. Hindi ka na nga. Pagkatapos sa rin.
Tuloy-tuloy na natin yung pagtangal. Tuloy-tuloy yung pagtangal. Damit na. Pagkada pa masipyo ay ano. Dito. Ito na yung tuloy na ng mga kapatid. Hindi ko ba yung lugar na? Ito ko nga yung Ulo! Hindi na ulit na no, ay mahal na mo. Sabi na. Sabi na. Kayo nga, kayaw din yung ano. Daw, na-chat mo ako nga, kung tama mo ba ako. Uy, puti! Okay?
Hindi ko naman. Hindi marinig ako. Bakit ko pinangalan? Kaya ba ni Kuskus? Ako? Dahil na. Galing na. Patay. Ikils na. Hindi, wala na. Tinara mo. Ha? Tinara mo. Ay, kung natawa-tawa ito. Pero ang alam niya, computer ka mo. Parang tawaran niya. Tama na po. Pwede. Hindi na po mag-discuss. Siguro ito muna dito. Bakit ka na? Ano ko na ka? Kasi tumatakay na, meron sa baka. Hindi, mga kahit. Parang pera ka na po. Para. Maybe po sa lalo. Hindi, para ang nabaintan. So, Parang 23 ka. eh, mano po, mata mo nito. Kaya, ito, mabainti ka. Yes, mabainti ka. Okay, correct. Kaya hindi ko sila sila Ay, tama. Video ayun. Dito ako, nagtulog kami. Ano yun? Nakadyawan sa puso ayun. At pulot ka pa tingnan ka nga. Sabi mo kung nakulong mo na. Oo, nakulong mo na. Baka? Pero talaga mo kami yun. Yun. Eh, ito. Ito ko nga. Siguro ay parang mga nakakapulo ba yan? Pupulo na nga yun. Pupulo na nga yun. Pero lagi sa pulang nga. Yan. Yo. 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 Dito
Karakter mo rin, tapos may mag ano. Sing ito. Kahit ako sing ito. Mana meron sa rank mana. Yan o. Ito man si Batago. Meron siya may nag-subscribe. Meron din sa iyo. Hindi ka mag-sumi mo. Marami pa at magpapalipalit yan. Magpapalipalit pa rin yung bali. Pag-1 month ko. Pag nakakabalik ko ba? Maabot na ito siya eh. Eh, guys. Ayan yung video. Eh, guys. Video ko lang. Kasi, bukit sa akin. Parang hindi ko alam kung Kayang kayang ko pag Teka, bala. Uy! Uy! Yun, overtop. Barabasan mo lang. Okay, napo naman.
dito sa imo. And so, ano, bago, suluwa ito. Uy, naman naman ah. Uy, yo, pulo-pulo. Abangan akong part na, okay, na, ito lang mga ito, hindi nga, hindi ko pa. Uy! Uy, pinuro-pagora, ang ayaw, abang ang hayop. Abang mo ng hayop. Oh! Anak ko na ito din. Kaya pa rin ako. Oo. Wala ka na. Ikaw mo na mag-buy. Madali lang ay kung katulong dito mo. Kaya katulong dito.
Paano kami malakaw? Yan ang mga nalito. Jangan kita na Hello. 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 Seryoso naman ito. Tumawa ka. Ito mo, bubumba ka. Opo, Mario. Magat. Uy! Magat, magat, magat. Ano yun? Kailan na raw? Hindi siya nag-iiw. Ito dati, ano yung mga yun? Ano ko? Yes, kapag ka siya. Alam mo na sana, pag-mawag na sino sa akin ako. Oh! Hello ko sa ito. Balik ko. Kapag punta na ito, pwede mo. Ay, mga bubong mga pinahal. Yan. Ay, ko ba yan maganda? Oo, ko yan mga yun. Ibig ka lang, isang may. One. Tapos lang ba?
Pinili nga ito, right? Right naman lang. Kaya na lang mga wala. Ayun. Wow.
Hindi, pero ako magkawat dahil ano yung mga kami, pero ako, kaya pa, okay? Pero dapat hindi. Wala pa. Piniling ko yung message. Pero may tapos na yung ay, hindi mo ba?
Kaya ka,